Dar was top. So for today, we are here at Barcelona, Sagrada Familia. Wow. And with my colleagues, Asis, say wave to my vlog, Asis. And with my, Sanyo. Kasabay din kami. Yan, Sagrada Familia, welcome. Kung makikita nyo, maraming taong nakapaligid sa atin ngayon, maraming turista. Tsaka di natin alam kung saan tayo pwesto, pero parang doon marami talagang tao, masyadong napaka-crowded man. Oh, you see that one, you see that view man, you Sagrada Familia. Yo. Yeah. So maglilibot muna tayo ngayon dito, nag-take a pictures. May kasama akong taga-picture, tsaka picture ko din siya. Tsaka hindi niya naiintindihan yung mga sinasabi ko. At kung napapansin nyo, ang daming turista dito na akala mo yung magpipicture ka easy. Ang dami kaya, maghanap ka ng spot kung saan ka makapicture ng magandang spot sa mga nakikita nyo na picture sa Sagrada Familia. Ganito yung mga behind the scene. Kita nyo naman, ang daming tao. Dito nakikita nyo yung spot ng dito. Dito ako mag-picture. Kasama sila. Picture na. Salamat sa videographer. Yan, it's a short vlog about dito sa Barcelona, Spain. Spin, yung umiikot, yung washing machine na spin mo. Then, yun. Ito yung mga kaganapan dito na nakita mo dito sa Barcelona, Spain, sa Sagrada Familia. So yung mga magagandang photos, huwag kang mag-expect na maraming yung nakakaba na nag-aabang sa likod nila. See like this one, that one. And with my playmates, look at this one, with my playmates. A few inches later. Yun. Papasok ka dun sa loob, may bayad to. Ba yun, may bayad yan. Yung entrance ng doon, yung entrance. Yan, yung ano natin, yung view natin. Medyo pangit ng lighting ngayon dito sa posisyon natin kasi tawag doon, mga launan na mahigit. Yan. Nakikita nyo yan. Kung curious kayo kung anong nasa likod nun, nandito po tayo sa gilid. Ganyan po yung view sa gilid ng Barcelona Sagrada Familia. Yan. Yan yung makikita natin sa likod, sa gilid ng Barcelona Sagrada Familia. This is a 360 project na kailangan namin maglibot sa Sagrada. At yan, nandito tayo ngayon sa likod ng Sagrada Familia. At kumakain ako ng apple ngayon kasi nagugutom ako. At sponsor ng Costa. Ha! A few inches later. Nandito na tayo sa 360 project natin. Ayan ang likod ng Sagrada Familia. Yung kanina is nasa front tayo. Tsaka ito, tingnan natin yung mga turista. Ang dami nila.
Tsaka may mga kapwa Pinoy din tayo dito. 360 sa likod ng 360. Papit na. Yan. Kita nyo? Tsaka may pa... See? Parang bumalik ako pagkabata. Ito is kung papasok ka sa loob, dadaan ka muna sa mga guardian na to. Yan. Tsaka may ticket yan. Kailangan mong bumili. Ewan ko lang kung magkano. Parang ito ata. Diyan. Tsaka mamaya bibili tayo ng magnet tsaka keychain. Yeah. Project natin sa Barcelona. Yan. Tayo sa bibili. Tayo. Yan. May benta pa rin ng magnet. Yeah. Kita mo yan dito. It's a 360 Sagrada Familia Project. Ganun! Ha! Palapit na kami. Palapit na kami sa tawag doon sa papuntahan namin kasi doon kami sasakay ng taxi. Kami sa Sukdulan. Kasi yan, yung harap na yan. Yan yung paligid natin. Kita nyo. Marami pa rin tao, pero Sunday ngayon. A few inches later. Na tayo sa taxi ngayon. Kasama si Kuya, just wave. Shirt. Hindi na may sa video. Yan, pauwin tayo, papunta tayo ngayon sa Colon. Hindi sa Cebu, kundi sa Barcelona. Hey, Ashish, wave. Ha! Ito, landmark to. Yan. Kilala niyo yan siya? Yan, hindi ko siya kilala. Señor, gracias. Gracias. Yan, tapos na tayo. Tapos na tayo. Maglalakad din naman kami. Punta doon. May duty pa kami. Akala nyo lang yun. Naggagala kami, pero may duty pa kami. Ito yung mga Aldin. Basta nagmamadali ka. Rush, ganon. Oo. Siyempre, kailangan mong magmamadali kasi may duty pa kami. Dad lang, lolo ka. Ay, lolo. Kailangan namin magmamadali kasi may duty pa kami. Alas 3, we have 30 minutes pa. And then, mag-aantay pa kami ng shuttle bus. Siyempre, may shuttle bus kami. Yun, yun. Yung landmark din yan. May picture ako dyan. Yan. Nag-effort talaga sila dyan paggawa, no? Yan. Yun. Wala pang shuttle bus. Halika. Takbo tayo, man. Ashish, let's go. Let's run. Let's run for our lives. Let's run. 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 So that we can take the bus. Bus, no. No. Bus. No. Umalis na talaga ang bus. Bus. No. Ayan, umalis na talaga sila. A few inches later. Wala talaga, naiwan namin ng shuttle bus. Sigurado malilate na kami ngayon. Nang oras pa. Kasamahan din namin crew. No! Joke lang. Kasama ko, Asis. Ba't di ka tumakbo? Sana nakaabot pa tayo sa shuttle bus. Why you didn't run, man? No? Why? Yun. Sa bus. Shuttle bus. May shuttle bus na tayo. Sakay tayo. At babak na kami. Let's go at the back, man. Say hi to my vlog. You go. We are from Indonesia. Magandang umaga. Walang kasamahan naman yan. Walang tayo. Okay, I will just sit here for a moment. Ayan, kapag pahinga na din. Pero maliliit talaga kami.
Yun lang. So, today, we have to run. We're already late. Yeah, and we have to rush. Kasi kailangan pa namin i-scan itong mga bag namin sa dala, yung mga lahat ng gadgets. You know, and we have to wear this nameplate so that we can inside and put inside naman. Kaya kung nakikita nyo kanina, ang laki ng barko ng RCCL, Oasis of the Seas. Yun, sa likod namin. Ha! Kami sa ship. Kailangan mag-escalator. Pa-ship ko ito. To the crew. Parang hindi to sa crew. Where's the 4 crew man? 4 crew. Yan, to stop dyan for crew. Ito tayo. Ha? Yan, yung kasama ko. This is crew lang. To rush on. I have to run for my lives. For lives. Marami. Run. Yung barko. At natin madali. Kapo ko na sira. Yaman. Ang nangyari kanina, nagmadali ako. Buti na lang. Muntik lang na late. Pero late talaga. And then, yun. Tapos, kailangan ko maglinis na naman ngayon. At yun lang yung nangyari kanina. Pumunta na ako sa Sagrada Familia, which is isa sa mga bucket list. Biglang nagka-bucket list no? Ganun yun. Then, yun lang yun. Salamat sa at na tinapos niyo yung vlog ko na wala namang kwenta-kwenta. Yun lang yun. Tsaka tiwala lang. Makakasakay din kayo ng cruise ship kung may bala kayo. Sakay lang kayo tapos pagsakay nyo, baba agad kayo. Mga lang to sa pagkaroon. See you. Ugma. Ching!